Yo guys, what's up, what's up? Gagawa tayo ngayon ng laptop na Lenovo Flex 2 40. Gagawin natin magre-replace tayo ng hard drive to SSD. Bali laptop to, babaklasin natin ilalim. Kaya kailangan medyo mahirap din. Ingat-ingat tayo. Pag nagbabaklas tayo guys, kailangan todo ingat kasi pag may nasira dyan, yari tayo dyan. Let's go, man. What the fuck? Yo guys, let's start for doing una, baklasin natin tong likod ng laptop. Tanggalin natin yung mga tornilyo. Isa-isahin lang natin tanggalin. Siyempre, dahan-dahan lang natin tanggalin mga tornilyo niya. Unahin natin itong nasa gilid. Then, wait lang natin saglit para magandang baklasan. Ang tornilyo lang naman tayo nasa 6 lang. Mga 7 ganyan. 8, mga ganun. 7, 8. Konti lang naman sa likod. Unang baklasin natin sa likod. Mga tornilyo niya. Then next is pag natanggal na natin yung sa likod, is tanggalin naman natin yung keyboard niya. Buklatin natin sa gilid konti. Angat natin ng konti kasi nakaklip yan sa loob para matanggal natin yung pinakailalim niya, yung cover niya sa ilalim. Yun. Siyempre, kailangan pagka ganyan, gagamitan natin yan na card, ATM card mas maganda. O kaya yung ID. Yun ang gagamitin natin para mabuksan natin tong keyboard. Kasi, dapat sensitive tong keyboard pag na konting sira lang, masira yung keyboard, yari tayo dyan. Yun. Then next natin dyan is pag natanggal na natin ang kanyang keyboard sa ibabaw, is susunod naman natin ang kanyang tornilyo sa ilalim ng keyboard. Pero syempre meron siyang pin sa ilalim ng kabitan ng keyboard papunta sa board. Yan, tanggalin natin dahan-dahan yan. Yun. Then tornilyohin natin itong sa ilalim ng keyboard. Nasa tatlong lang naman yan. Yung tanggal na natin tornilyo. Then dahan-dahan natin tanggalin yung ilalim cover niya kasi pwede na siya tanggalin. Yun, natanggal na natin guys. Then kung makikita nyo, yung memory RAM niya, 2 slot lang. Maximum niya is 4 GB na DDR3, 10600 MHz. Then linisin muna natin yung kanyang fan dahil medyo marami na. Dumudumi ito dahil minsan sa mga lugar na pinagagawa natin medyo dusty. Kunyari may gumagawa ng bahay, madumi yan. Kaya malikabok na area. Kunyari yung bahay nyo malapit kayo sa mga roads. Yun. Dusty talaga yan din. Yo guys, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa ating channel para update tayo lagi sa mga bago nating videos and tutorials. Yan, wait lang tayo. Yan, medyo nalinisan natin ang ating fan. Then check natin ang kanyang memory RAM. Yun, itong kanyang memory RAM tanggalin natin. Check lang natin siya, pero babalik din naman natin. Yun, natanggal na natin isa. Then next step, tanggalin na natin ang kanya, ang hard drive, ready to replace na ang kanyang hard drive. Palitan na natin yan ng SSD. Kasi ang SSD natin is 10 times faster than hard drive. Itong ginagamit ng mga gaming ng mga players, SSD na ang ginagamit. Ito yung kakabit natin is 120 lang. Okay na yan, sapat na yan. Kasi pang
schooling lang naman eh. School and work. Yun, nakabit na natin. Yun, dahan-dahan lang natin kabit. Medyo mahigpit siya. Pag kinabit niya, medyo mahigpit yan eh. Yun, oh. Pag ginabit natin yan, kailangan sobrang dahan-dahan lang. Yun, no? Yan, okay na. Then, nakabit na natin yung kanyang SSD. Gagawin natin ngayon is kabit na natin po konti-konti ang mga tornilyo. Siyempre, linisan muna natin kasi naglinis tayo ng fan sa ilalim eh. Yun. Then, later on, kakabit na natin ang mga tornilyo konti-konti. Then, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin, si Edgar Reliata. Yan, friends natin yan. Mga true friends natin. True friends. Mga trupa. What's up, Reliata? And si... isa pa tayong shoutout, guys. Installan natin siya ng Windows 10 20H2. Windows 10. Then, thank you for watching, guys. Subscribe na kayo dyan sa channel natin para ma-updated tayo sa mga bago natin dyan videos. Thank you. It's caught in the crossfire.